Okay, next transaction. October 5, issued credit memo to Lim Company for allowance granted on slightly tainted goods delivered October 3. So, yung binenta ni The Store kay Lim Company noong October 3 na goods, meron doon tainted goods. So, nagkaroon ng defect, nagkaroon ng problema doon sa ilan sa mga goods na dineliver ni The Store kay Lim Company. So, since nagkaroon ng problema doon sa mga goods na dineliver, nag-issue si The Store ng credit memo kay Lim Company para bawasan yung utang ni Lim Company kay The Store. Kasi nga nagkaroon ng tainted goods, nagkaroon ng defect, nagkaroon ng problem dun sa mga goods na dineliver niya. Kaya nag-issue siya ng credit memo para dun sa allowance, para dun sa mga slightly tainted goods, 1,120. So to record yung October 5 transaction, October 5, debit, sales, returns, and allowances. Credit, accounts receivable. At what amount? 1,120. Ngayon, yung sales returns and allowances, i-record natin siya at amount exclusive of value-added tax. Remember, yung receivable dito is inclusive to ng value-added tax. Since nagkaroon ng sales return and allowances, babawasan natin yung receivable ng 1,120. Magkakaroon tayo ng sales returns and allowances at amount na VAT exclusive. So, to record yung sales returns and allowances, 1,120 divided by 112%. That is 1,000 pesos. And yung natitirang debit nito would be debit output VAT na 120 pesos. So, paano siya nakuha? 1,120 divided by 112% times 12%. Since nagkaroon ng kabawasan sa sales, mababawasan din ang ating output VAT. Remember, output VAT is the VAT you add on sales. So, ibig sabihin, kapag nagkakaroon ng sales ang business, yung balance ng kanyang output VAT ay nag-i-increase. Kagaya nito. Nagkaroon ng sale, nag-increase ang VAT, ang output VAT. Normal balance ng output VAT ay credit. Ngayon, kapag naman nababawasan ng sales, so ano ba yung mga transactions na bumabawa sa sales? So, yung sales returns and allowances, yan ay contra revenue account. Binabawas yan sa sales para ma-determine natin yung net sales. So, kapag nagkakaroon ng sales returns and allowances, since nababawasan ang ating sales dahil sa mga sales returns and allowances, ang effect niya sa output VAT ay nababawasan din. Kaya nagkaroon tayo ng debit na output VAT 120 pesos. Ngayon, to record naman, sa side ng buyer, ito, syempre kung sales returns to, sales returns and allowances to sa point of view ng seller. Sa point of view ng buyer, yan naman ay purchase returns and allowances. So, debit accounts payable, 1,120, credit, purchase returns and allowances, 1,000, credit,
input VAT, 120 pesos. Okay. Input VAT is the VAT you pay on purchases. So, kapag nararagdagan ang purchases natin, ang effect niya sa input VAT ay dagdag din. Kagaya nito, debit input VAT, normal balance ng input VAT ay debit. So, kapag nagkakaroon ng purchase returns and allowances naman, which is contra purchase account, ang effect niya sa input VAT ay nababawasan. Kaya nagkaroon ng purchase returns and allowance dito dahil dun sa tainted goods, nabawasan ang input VAT. Nag-credit yung 120 pesos na input VAT dun sa purchase returns and allowances. Next, collected the account of lien company in full. Okay. Collection. Ang terms ay 2/10 and 2/30. So, umabot ba siya sa discount period? So, siya ay pasok sa discount period. From October 3 to October 12, yan ay ilang days. October 3 to October 12, October 4, October 5, October 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 9 days. Pasok dun sa 2/10. So, magkakaroon tayo dito ng discount. So, ibig sabihin, magre-record tayo dito ng sales discount. Remember, ang treatment sa sales discount ay contra revenue account din yan. So, yan ay kabawasan sa sales para mag-arrive tayo sa net sales. Since contra revenue account yan, contra sale account, ang effect niya sa output VAT ay parehas ng sa sales returns and allowances. Mababawasan. Now, to record yung October 12 transaction, October 12, debit cash, at what amount? Remember, ang receivable natin dito, isang galing sa regular sale, isang galing sa freight charges, tapos nagkaroon ng sales returns and allowances. And ang discount, tandaan nyo, ang discount ay lagi siyang nakabase sa regular sale. So, ibig sabihin, 56,000 less 1,120 times 98%. Yan yung amount na makokolekta ni the store. Yung receivable sa freight charges ay hindi kasama in determining the sales discount. So, 56,000 less 1,120, that is 54,880 times 98%, that is 53,782.40. Credit accounts receivable na 56,000 less 1,120. Remember, ang nire-record pa lang natin dito yung collection ng regular sale. 56,000 less 1,120, yan ay 54,880. So, yung difference ng dalawang to, ito yung nakolekta, ito yung amount na dapat makolekta, sales discount. Kasi na-avail niya yung discount period. And yung discount niya is 2% ng 54,880.
which is 1,097.60. Yan yung sales discount. Remember, ang accounts receivable is inclusive siya ng VAT. So, yung 1,097.60 dito is inclusive din doon ng VAT. And remember, ang sales discount, kapag nagkaka-sales discount, nababawasan ang output VAT. Kasi, nababawasan niya yung sales. Kaya nababawasan din ang output VAT. To record, yung sales discount, SD, sales discount, 1,097.60 divided by 112%. That is 980. And yung output VAT naman would be 980 times 12%. Yung VAT na para sa sales discount, which is 117.60. So, ito yung entry natin for transaction ng October 12. Ngayon, to record naman sa point of view ng buyer itong collection, ang entry niya would be debit, accounts payable, 54,880, credit, purchase returns and allowances, na 980, credit, input VAT, 117.60, credit cash, na 53,782.40. So, ganun din, kapag purchase returns, sorry, it must be purchase discount pala. Ayan. So, ganun din, kapag purchase discount, katulad din siya ng purchase returns and allowances. Yung effect ng purchase discounts sa input VAT ay kabawasan. So, kapag nagkakaroon ng purchase returns and allowances at purchase discounts, nababawasan ang input VAT. Kaya siya credit dito na input VAT. Debit accounts payable, credit purchase discounts, credit input VAT, credit cash. And yung collection ng freight charges, debit cash, credit accounts receivable, 2,240. Again, ang effect ng sales sa output VAT ay padagdag. Meaning, the more na dumadami ang sales, mas dumadami ang output VAT. Kapag naman nagkakaroon ng sales returns and allowances at sales discounts, kabawasan siya sa output VAT. Kasi remember, to determine net sales, sales less sales returns and allowances less sales discounts. Kaya effect niya sa output VAT ay kabawasan. Kapag naman nagkakaroon ng purchases, dumadami ang ating input VAT. Kapag naman nagkakaroon ng purchase returns and allowances at purchase discounts, nababawasan ang ating input VAT. Kasi nga, remember, to determine net purchases, binabawas natin ang purchase returns tsaka purchase discounts. Kaya nababawasan din ang ating input VAT, which is yung VAT we pay on purchases. Purchase goods from KLM Enterprises, 67,200.
terms 2/15 and over 30, FOB shipping point, freight collect. Freight on the KLM shipment amounts to 1,344 and was paid directly to the delivery company. To record October 23 transaction, unahin natin yung purchases. Purchases at what amount? 67,200. Remember, VAT inclusive yan. So, kailangan i-divide natin yan ng 112%. That is 60,000. Ayan. Debit input VAT. 67,200 divided by 112 times 12%. That is 7,200. Credit accounts payable 67,200. Tapos yung freight. Freight is FOB shipping point. Meaning, si buyer dapat ang mag-shoulder ng freight charge. So, since si buyer ang mag-shoulder at tayo ang buyer dito, tayo ang magre-record ng freight in kasi tayo ang mag-shoulder nan. Freight collect. Sino ang nagbayad? Pag freight collect, si buyer din ang nagbayad. So, tayo ang buyer dito, tayo ang nagbayad. Credit cash na 1,344. Freight in 1,344 divided by 112%. That is 1,200. Debit input VAT 12% ng 1,2. That is 144 pesos. So, yung sa point of view naman ng seller, hindi ko na yun i-entryhan kasi nakapag-entry na naman tayo dun sa mga transactions nung nauna. So, kayo na lang ang bahala mag-entry ng sa seller side ng October 23 transaction.